Sa araw-araw, iba't ibang klaseng barko ang naglalakbay sa iba't ibang panig ng mundo. At sa bawat araw na lumilipas, ay merong iba't ibang klase ng problema ang kinakaharap ng mga mandaragat sa gitna ng kanilang biyahe. Pero paano kung ang isang sasakyang pandagat ay bigla na lamang makaranas ng kakaibang problema? Sobrang kakaiba na kahit ang mga tao ay hindi maipaliwanag ang totoong nangyari dito. Sa videong ito ay tutunghayan natin ang kwento ng Urang Medan, ang tinaguriang ghost ship sa Indonesia. Bago natin umpisan ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Noong 1940 ay sumikat ang kwento ng isang ghost ship sa bansang Indonesia. Maraming mandaragat ang nakakaalam ng kwentong ito. Ito ay tungkol sa isang cargo ship na may kakaibang kinahantungan habang nasa biyahe ito. At ito ang kwento tungkol sa Urang Medan, ang kilalang ghost ship na natagpuang lumulutang sa tubig, sakay ang mga bangkay ng mga crew neto. Ang salitang urang ay nangangahulugan ng men o sa Tagalog ay tao, at ang Medan naman ay isang bayan sa Indonesia. Ang kwento tungkol sa ghost ship na ito ay merong iba't ibang bersyon ng kwento na umiikot sa loob ng ilang taon. Pero sa bawat kwento na ito ay meron silang pagkakahawig. Nagsimula daw ang kwentong ito noong makatanggap na isang emergency call ang ilang barko na tumatawid sa Strait of Malacca na siya nagdurugtong sa Indian Ocean at Pacific Ocean. Ang mensahe na ipinadala ng hindi kilalang barko sa mga kalapit na barko na ito ay nakasulat sa Morse code. Dahil dito, ito ay dinicode ng mga nakatanggap ng emergency call. At lumabas ang isang nakakatakot at nakakapangilabot na mensahe. Ganito ang nakalagay: lahat ng kasama sa barko, pati na ang kapitan, ay wala ng buhay. Posible na ang lahat ng crew at mga sakay neto ay patay na rin. Yun ang unang mensahe na kuha ng mga kalapit na barko na nakatanggap ng distress call. Matapos nun, ay nagpadala pang muli na isa pang mensahe ang hindi kilalang barko. Pero sa pagkakataon na ito, ay hindi na maintindihan ang Morse code na ipinapadala nito. Pagkatapos nun, ang huling natanggap na mensahe ng makalapit na barko ay dalawang salita na lamang: patay ako. At wala nang sumunod pang mga distress call matapos maipadala ang pangalawang mensahe. Ang mensahe na ipinadala ng hindi kilalang sasakyang pandagat ay umabot sa British Post na siyang nakahanap na coordinates kung nasa na kinaroroonan ng barko. Mabilis na nakilala ng mga post officers ang pagkakilala ng barko, at ito ay ang SS Urang Medan. Dalawang American commercial ship na nagngangalang Silver Star ang rumisponde para sa Urang Medan. Ang impormasyon na kuha ng mga post officer ay ipinadala sa Silver Star at kaagad ito naglayag patungo sa kinaroroonan ng Urang Medan. Inabot ng ilang oras ang paghahanap sa Urang Medan, pero nang matagpuan ito ng Silver Star ay kakaiba ang kanilang nasaksihan. Mula sa kanilang pwesto ay makikitang kusang gumagalaw ang Urang Medan sa tubig, tulad ng isang bangkang papel na lumulutang at sumasabay lamang sa agos ng tubig. Patay ang makina nito at walang kahit isang crew ang makikita naglalakad sa paligid ng barko. Sinubukan lumapit ang Silver Star upang masiguro kung may tao pa ba sa loob ng Urang Medan. Sinubukan nilang tumawag sa radyo ng barko, pero nakakabinging katahimikan lamang ang sagot ng kabilang linya. Sinubukan din nilang sumigaw upang makasiguro na may makakarinig sa kanila, pero wala silang nakuhang sagot mula sa kabilang barko. Dahil dito ay lumapit ang Silver Star sa tabi ng Urang Medan. Inutusan ng kapitan ng Silver Star ang mga tauhan niya na puntahan at tignan ang sitwasyon ng barko. Lumipat ang ilang crew ng Silver Star sa Urang Medan, at sa sandaling makatapak sila sa barko ay para silang pumasok sa loob ng isang nakakatakot na palabas. Ayon sa mga distress call ay tamang ang mensahe na tanggap nila, dahil mula sa kinatatayuan nila ay makikita na ang mga nakandusay na katawan ng mga crew ng Urang Medan. Pero hindi yun ang nakakatakot na parte na kanilang nadiskubre. Ang katawan ng mga crew ng Urang Medan ay matigas na, at kita na rin ang mga senyales ng pagkaagnas nito. At ang nakakatakot na parte
ay ang kanilang mga mukha. Lahat ng crew na patay na ay dilat ang mga mata at nakabukas pa ang kanilang mga bibig na para bang sumisigaw sila noong mamamatay na sila. Pagkatapos nun ay nilibot nila ang paligid ng deck ng orangutan at dito nila nakita ang isang aso, ang nag-iisang hayop na sakay ng barko. At tulad ng sinapit ng mga crew ay matigas na rin ang katawan nito. Kaibahan lamang ay ang itsura nito. Nakalabas ang mga ngipin nito at tila ba na sa kalagitnaan ng pagkahol nang ito ay maniga sa pwesto nito. Iniwan ng crew ng Silver Star ang deck ng barko at pumasok na sila upang hanapin ang kapitan ng barko. Nang buksan nila ang pinto ng bridge ng barko ay nakita nila dito ang kapitan, pero hindi rin ito nakaligtas sa kinahinatnan ng kanyang mga crew at ang kanyang matigas na katawan naman ay naiwan nakakapit sa manibelan ng barko. Sa likod naman ng kapitan ay meron pang dalawang officer na tulad niya ay matigas na rin na katawan. Nakatayo ang mga ito pero nakataas ang dalawang kamay sa mukha na para bang may hinaharangan sila at mukhang paatras ang hakbang ng kanilang mga paa. Makalipas ang ilang minuto ay lumabas na sila sa bridge ng barko at sunod naman nilang pinuntahan ang ilalim ng deck kung sa matatagpuan ang engineering station. At tulad din ng sinapit na ibang crew ay matigas na bangkay na lamang ang inabutan nila. Tiningnan nila kung may sira ba ang makina ng barko pero buo pa rin ito. Kaya nagkaisa sila na bumalik na lamang sa barko upang ipaalam sa kanilang kapitan ang kanilang mga nasaksihan. Habang paakyat naman ang grupo sa deck ay nakita nilang radio operator ng barko na nakahandusay sa tapat ng radyo neto. Ang radio operator ang siyang nagpadala ng mensahe sa mga kalapit na barko at doon na rin ito binawian ng buhay. Dumiretso na paakyat ang mga crew at nagbigay sila ng report sa kanilang kapitan. Ayon sa kanilang nasaksihan ay walang kahit anumang injury ang katawan ng mga crew sa orangutan. Bukod sa kanilang matitigas na katawan at mga nakakatakot na ekspresyon, wala rin sila nakitang sugat at galo sa mga ito. Ang barko din mismo ay walang kahit anong sira mula sa loob at labas nito. Pero kataka-taka, ang oven nito na siyang gumagana pa rin at may apoy. Umabot sa 50 degrees Celsius ang temperature sa loob nito. Pero nang pasukin ito ng crew ng Silver Star ay walang init na naramdaman ng mga crew. Sa halip ay nakakilabot na lamig ang sumalubong sa kanila. Dahil sa kakaibang pangyayaring ito ay inutusan ng kapitan ng Silver Star ang mga crew neto na ito ang orangutan pabalik sa malapit na daungan upang maimbestigahan. Pero habang nasa kalagitnaan ng pagkabit ng kahoy, ang mga crew ng Silver Star ay isang makapal na usok ang lumabas mula sa ilalim ng deck ng barko. Mabilis na kumalat ang apoy at sa takot nila ay pinutol nila ang kahoy na pangto at mabilis silang lumayo mula sa orangutan. Lumipas ang ilang segundo, noong makalayo sila ay bigla namang sumabog ang barko ng orangutan. Sa lakas sa pagsabog nito ay nakita nila kung paano umangat mula sa tubig ang nasabing barko at kung paano tumilapon ng ilang katawan ng mga crew neto. Kasunod noon ay ang mabilis sa paglubog neto at kasama sa paglubog neto ay ang misteryong bumabalot dito. Ang kwento tungkol sa lumubog na orangutan ay naisa publiko ng isang Dutch newspaper noong 1948 at di nagtagal ay umabot din ng report sa US Coast Guard noong 1952. Ang dyaryo ay nag-publish ng mga testimonya mula sa mga crew ng Silver Star at dito ay pinaliwanag nila ang itsura at kalagayan ng mga katawan na kanila natagpuan sa loob ng orangutan. Ang kanilang mga mukha ay nakatingala sa araw. Doon sila nakatingin, matigas at puno ng takot ang mga ito. Ang kanilang mga bibig ay nakabukas at ang kanilang mga mata ay nakatitig. Ito ang mga salitang nakalagay sa mga dyaryo noong mga panahon na yun. Naging isang malaking palaisipan sa lahat kung ano nga ba ang naging punot dulo ng pangyayaring ito. Lumabas ang maraming teorya ng mga eksperto tulad na lamang na yung cargo ship di umano ay may dalang mga chemical na kinakailangan upang makabuo ng nuclear weapon na gagamitin sana para sa World War II. Ang chemical na potassium cyanide at nitroglycerin ang siyang naging sani ng malakas na usok at pagsabog ng barko. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin konkretong kasagutan ang mga eksperto mula sa kwento ng ghost ship ng orangutan. Dahil sa paglubog nito ay kasamang lumubog ang mga sekreto na maaari magdala ng kasagutan sa lahat ng katanungan ng mga eksperto. Paano sinapit ng crew ang ganong sitwasyon? Bakit kakaiba ang kanilang mga ekspresyon nang abutan sila ng mga crew ng Silver Star?
Saan nanggaling ang usok at ano ang dahilan ng pagsabog nito? Sa huli ay maraming katanungan ang hindi pa rin nabibigyan ng kasagutan. Ang ilang kwento ay naririnig lang natin, kung saan ay maaari maitiyatagong sekreto at hindi pa tayo handa matuklasan. Ang kwento ng Urang Medan at ang sinapit ng mga crew neto ay magiging isang malaking palaisipan para sa lahat.